Para sa inyo mga chikoy, so meron namang bagong cellphone na lumapag mismo sa radar natin na kung saan ay pinangalanan na Infinix GT30 Pro. Na kung saan ay ito mismo ang official na MPL tournament phone ng Team Aurora. Sulit nga ba talaga ito or hype lang siya? Well, let's see kung worth it nga ba siya sa pera natin at kung okay siya sa lahat ng mga klase ng mga gamers. So pag binili mo to online ay meron kang makukuhang libreng cooler at saka yung case niya na kung saan ay pwede nyo magamit during ng paglalaro ninyo. Which is ito yung pinakamaganda rito kasi pag ginamit nyo mismo yung YouTube shopping feature dyan sa baba at umorder kayo dyan, makukuha nyo mismo yung libreng cooler pati yung phone case niya. Which is ito sobrang solid nito, which is makikita nyo mamaya. So pagdating sa unboxing natin, ito mismo yung pinabox niya. Isang malaking box siya na kung saan nakitang-kita yung buong pangalan mismo ng Infinix GT30 Pro na kung saan ay napaka-astig at napaka-elegant nung dating niya. Hindi ko na-expect sa box na ganito, ito na itsura niya. So pag inopen niyo siya, makikita nyo mismo yung standard na case na kung saan ay kasama mismo ng phone kung sakaling hindi nyo kinuha sa online at makikita nyo rin yung mga manuals niya. At the same time ay andito na mismo rin yung pinaka-phone itself at kung titigan ninyo, napaka-solid ng design niya at masabi ko na parang it is a bummer na matakpan nyo mismo tong likod na ito kasi mas maganda rito yung clear na case para makita nila yung design ng likod ng phone ninyo. Meron na rin itong pre-installed na screen protector at the same time ay meron siyang RGB lighting which is makikita nyo mamaya yon. At sa ilalim niya ay makikita nyo naman yung 45 watts pati yung Type-C na cable niya to USB-A. Ay pretty much yun mismo yung meron sa pinaka-box ng phone. Ngayon pagdating naman sa box mismo ng cooler ay same lang din. Pag binuksan nyo ito makukuha nyo mismo yung case na kung saan ay meron siyang magnetic sa likuran. Kasi pag kinabit nyo sa phone nito, kinuha nyo mismo yung pinaka-cooler ay pwede nyo siyang ilagay sa likod para lumamig yung phone ninyo. Which is very useful pagdating sa mga heavy games na nalaro ninyo or kung pang matagalan. So yun nga, freebie alert. Kung sakaling bibili kayo online gamit yung YouTube shopping feature ko sa baba ay meron kang gaming kit na kasama which is yung mag charger na cooler tsaka yung mag case niya. Solid na ito para sa presyo niyang ganito. Ang presyo nito ay meron kasing tatlong barin ito which is yung 16GB na RAM na 256GB na ROM ay mahigit na sa 13,999. Ngayon pagdating na mas mataas doon, pag dinoble natin siya which is 24GB and 512GB ay mahigit 15,999 siya. Pero kung gusto mo yung Gaming Master Edition which is yung Dark Flare dito ay makukuha niyo siya between 15,000 to 17,000. Pero syempre kung ginamit niyo mismo yung shopping feature ko dyan ay may makukuha kayong voucher para mas less mismo yung mabayaran ninyo. Pero makukuha niyo yung mga ito. Lalo na yung free gaming kit niya. Okay ngayon, let's talk about the build quality pati yung kanyang display. So right off the bat, pag titingnan niyo yung phone, ito ay mahigit 144Hz with 1.5K resolution na AMOLED display. AMOLED po ito, so napaka-accurate ng colors nito at wala kayong stuttering or anything pagdating mismo sa display nito. And nakita ko yun kasi for under 17,000, hindi ko expect makakuha ka na ng phone na ganito. Yung touch response niya ay napaka-snappy nito. Kumbaga, talagang responsive siya sa daliri ninyo or kung ano man yung pinipindot ninyo. At yung color vibrancy niya ay top tier. Talagang poppy talaga yung color nila at may appreciate mo talaga dito yung pag nanonood ka man ng mga movie, YouTube video, or anything related sa mga magandang graphics na game. Pero ito lang yung medyo downside sa kanya. Wala siyang IP68 na water resistance. Na kung saan ay IP64 lang siya na water and dust resistance. Kaya chill-chill lang kayo sa mga may hilig maglaro dyan lalo pag may mga malalapit na mga inumin like something na like soft drinks or tubig. Ingatan lang natin na wag itong matalsikan, no? Ingat lang tayong gamitin ito baka kasi matapunan. Sa build quality niya, sobrang solid ng phone. Kung titignan ninyo, talagang matibay siya. Masabi ko lang na yung likod niya ay medyo plasticky, so masabi natin na pwedeng magasgasan to in a long run kasi hindi siya yung hard glass talaga. Pero yung gilid niya ay talagang hard frame siya, so masabi natin na hindi basta-basta ito magbe-bend or anything pag naupuan nyo siya or bumagsak man. Tsaka kung titignan nyo mismo yung phone na to, napakaganda ng likuran niya pag tinatamaan siya ng araw kasi nakikita mo yung full detail mismo sa likuran niya. And ito mismo yung nakakadagdag mismo sa aesthetic vibe mismo ng phone na ito para masabi natin ito ay isang gaming phone. Yung size kasi na screen natin ay mahigit 6.78 inch at ang screen body ratio niya ay 93.7%. At yung refresh rate niya ay pwede maglaro from 60, 90, 120 at 144Hz. Kung sakaling hindi kayo technical na mga ganun, ibig sabihin the more na mas mataas yung number ng hertz ay mas maganda at mas smooth yung display ninyo. Para mas madali nyo maintindihan. At maliwanag din siya kasi ang peak brightness niya ay mahigit 4,500 nits. Maliwanag na yan para kung sakaling kayo ay maglalaro outdoors. At yung screen niya mismo ay tinatawag nilang Corning Gorilla Glass 7i. At meron siyang always on display din if ever man kayo ay gusto niyo ng mga ganung bagay. Tsaka design wise ay cyber mecha vibe siya. Yung bigat niya ay magaan siya kasi mahigit around na sa 188 to 190 grams lang siya. Ngayon, pagdating naman sa performance tsaka iba niyang specification lalo na kung kakayanin ba niya
maglaro ng mga Call of Duty, PUBG Mobile, yung mga Honor of Kings at marami pang iba. Kasi ito ay equipped mismo ng MediaTek Dimensity A350 Ultimate na kung saan ay mahigit 4nm itong CPU na ito or yung chipset na ito at napakabilis kasi up to 3.35 GHz ito. At yung GPU niya ay Mali G615MC6. Ito pong mga specification nito ay malakas po ito at mataas po ito. Ngayon kasi lumalaban na po talaga si MediaTek sa mga ibang mga chipset ngayon. Ngayon syempre pagdating sa memory niya, 8GB to 12GB naman ito. Pero minsan kasi ito ay extended up to 24GB. Depende sa variant na pipiliin mo. Yung memory niya mabilis na hindi ka mahihirapan na parang iwan lang mismo yung mga application mo sa backgrounds. At saka syempre kung gusto mo i-crank up ito hanggang 120 or 144Hz ng paglalaro ninyo ng PUBG, ng COD M at ng mga iba pang mga games ng Honor of Kings, mas mabuti sigurong gamitin nyo na lang din yung mag-charge cooler pati yung case niya para sa ganun ay hindi agad uminit yung phone nyo at hindi mismo agad kayo malobal kasi ang kalaban ng mga battery ay init, hindi yun dahil naka-charge siya ng matagal or anything else, okay? Init po ang kalaban ng mga battery. Pero syempre, hindi porkit kayo ay naglalaro ng ganun ay sobrang init na ng phone nito dahil ito mismo ay merong 6 layer ng cooling. Meron siya tatawag na 3D vapor chamber na kung saan ay yung paglalabas niya ng init ay sobrang efficient na kung saan ay hindi ka mahihirapan mismo maglaro or magkakaroon ng problema yung phone ninyo in the long term na paglalaro kayo. Kaya tayo meron ditong mag-charge cooler tsaka Draco mode para matulungan mismo yung phone ninyo na makaiwas sa thermal throttling even sa long gaming sessions ninyo. At matindi rito, meron siyang dalawang trigger sa gilid niya na kung saan itatawag nila na GT triggers. Na kung saan ito ay ultrasonic na mga buttons at pwede nyo i-customize ito. Perfect ito para sa mga gaming shortcuts ninyo. Sabihin natin kung kayo ay gusto nyo tumutok gamit ito at bumarel o kaya sabihin natin pang recall or map switch, depende na sa iyo na kung saan mo siya gustong i-mapping gamit mismo yung X-Boost. At ang OS nito ay pinangalan na XOS 15 at nakabase siya on Android 15. So far, merong only 2 major software updates na pinaramis si Infinix at medyo below average ngayon yung update support niya. Yeah, syempre, when it comes to battery and charging, which is karamihan sa inyo ay naantay din yun, ay meron ito mahigit 5,500 mAh na battery at okay na ito para kung gusto nyo maglaro all day or magamit nyo lang ito nang hindi naglaro all day. At yung charging niya ay may 45 watts mismo siya and plus 30 watts mismo kung kasama mismo yung fan accessory niya. It will take about an hour or so para ma-full charge siya. Kumbaga, kung ikaw ay sanay ka sa mga fast charging, probably maging mabagal ito sa'yo. Pero for the phone itself, wala nang problema kasi hindi siya super fast but decent na siya para magamit ninyo. And when it comes to selfie, ano ba ganalay, okay yung selfie niya pati yung camera niya. Kasi may 108 megapixel yung pinaka main niya, 8 megapixel yung wide niya at meron siyang 13 megapixel mismo na selfie camera. And kung mapansin niyo, malinaw na siya. It's not bad kasi madalas sa mga gaming phone ay hindi nila nabibigyan ng pansin yung mga camera. But so far dito, okay lang siya. Pwedeng yung magamit. At pwedeng sa video recording ay merong mahigit 4K ito na 30 FPS at 1080p na 30 FPS. Hoping na sana ginawa na lang 60 FPS yung ibang part dito. But yun nga lang, kung sakaling gusto niyo 60 FPS na ay hindi nyo ka na makukuha dito. And pwede naman siya gumamit ng slow motion which is 1080p na 240 FPS yon or meron din yung 120 FPS na depende sa'yo. At kung ikaw ay naka-wide angle ay pwede mag-shoot ito ng 2K na 1080p resolution. Medyo mediocre lang tayo pagdating sa low light. Kumbaga, it's not the best in low light pero kayang-kaya naman na para magamit ninyo. Ngayon, tinas ko ito both sa ML, COD M, tsaka PUBG Mobile and all around dito ay napaka-smooth niya. And all around 100 FPS, good siya. Walang problema, pwede nyo siyang magamit. Na kung saan ay kapag supported mismo yung 120 FPS pataas ay kayang-kaya niya. Hindi naman siya ganun umiidin kahit long session thanks dun sa 3D vapor cooling niya at the same time ay yung accessory niya na fan. Talagang laki ng tulong niya para ma-cool down talaga yung phone mo. Supported din niya ang ray tracing sa mga ibang games kung sakaling go na go kayo sa mga ganong kasing mga laro. Pwede yun, kaya bonus siya masabi ko talaga. So sa phone na ito, ano pa masabi natin? Siguro ang final verdict ko ay okay para sa mga hardcore gamers talaga. Sulit na sulit siya lalo sa price niya na mahigit 17k lang pababa. Meron siyang RGB kung gusto niyo ng maangas na itsura at maganda na yung thermal niya para sa budget phone na ganito. At napakaganda ng thermal niya para sa ganitong presyo. Pero recommended talaga ito sa mga hardcore gamer but it doesn't matter naman kasi to be honest, hardcore gamer ka man o hindi, basta meron kang gaming phone, kahit paano pwede naman na para sa'yo. Ang disadvantage nga lang nito, yun nga, partial lang ang kanyang water resistance since IP64 lang siya. At may pagka-limited yung software updates niya. So yun mga chikoy, so masabi ko na itong phone na ito, masabi ko na yes, okay po siya
Matibay po at maganda siya pagdating sa mga paglalaro ninyo. At kung sasagutin natin yung tanong na kung ito ba ay legit na phone na para sa MPL use, yes po, legit na phone siya, hindi siya yung pang-hype lang talaga. Kasi kung gagamitin mo yung hardware niya, pati yung accessory niya for the whole day, walang problema dahil may cooler ka, di ba? So yun lang, thank you so much. I see you guys in the next one and hoping naman ay nag-enjoy kayo. Kung gusto nyo bilhin guys, mag-iiwan ako ng YouTube shopping feature link dyan sa ibaba para ma-check nyo siya. And yeah, subscribe, leave a like, subscribe, and I see you guys in the next one. So, aray tayo dyan.